Hey yo, what's up mga boss? This is Bern Tonsina once again and welcome to my vlog. So ngayong ah, dito sa video na to, gagawa tayo ng double X5. So abangan nyo lang at sana mag-enjoy kayo at huwag kalimutan mag-like, share, comment at hit nyo yung notification bell para updated kayo sa mga lalabas mo nating videos. Sa hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo. Tulong nyo sa akin yan. So tara, let's go! Doon sa ating sander.